May hapon sa inyong suking tigsubaybay sa aking channel. Magandang hapon po. Andito tayo ulit sa aking channel. Ngayon ay magluluto tayo ng ginataang gulay. Kumbaga, lauoy with gata. Andito yung mga kailangan natin. Simpleng gulay lang lulutuin natin. So, meron tayong kalabasa, gabi, meron tayong sitaw, tsaka alugbati, at yung ilagyan natin ng sardinas para masarap siya. At saka itong gata natin, 2 tasang gata. Sa bago natin umpisahan, kung bago ka lang sa aking channel, ay mag-subscribe na at i-hit mo na din yung notification bell para kung may bago akong upload ay ma-notify ko kayo. Bisahan na to pagluto ang ato ang lauoy with gata.
lutuin natin yung ginataan. Hinaluan natin ng sardinas. Thanks for watching. See you on next upload. Bye bye.